Alam niyo mga kaibigan, sabi nung tayo po ngayon ay may paligsahan na kung sino po ang makatawid sa ilog na ito ay may premyo. 3 lang po maglalaban. Isang Hapon at isang United States at Philippines. Kung sino po makatawid sa ilog na yan ay may premyo, napakalaking kwarta. Ang unang tatalon, Hapon. Tumalon yung Hapon. Ako, lintik pala naman mga kasama ang buhaya. Anong lalaki ng buhaya? Ay, lapa. Ang sunod na kalahok, United States. Talon din United States. Nako, kain din ng mga buhaya. At ang uling kalahok, Pinoy. Naku, yung Pinoy na tumalon. Naku. Doon na dumaan yung Pinoy sa ulo ng mga buhaya. Siyang nakaliban ngayon. Sabi nung nagpapremyo doon sa kabila, ikaw na Pinoy ang nanalo. Ito ang premyo mo. Napakaraming pera. O sabi nung Pinoy, hindi ko kailangan yan. Alisin niyo yan. Ikaw na nga nanalo. Ayaw mo ba? Premyo mo yan. Ay, hindi ko kailangan yan. Iyo talagang kunin. Ay, sabi nung nagpapremyo, ano ba ka talagang gusto mo? Ay, yun na itong kwartang maraming ito. Sabi nung Pinoy, iliban niyo ako sa kabila. Ibalik niyo ako. Binalik. Sabi nung nagpapremyo, nandito ka na sa kabila, naitawid ka na. Ito talaga, pera sa iyong lahat ito. Ay, hindi ko kailangan yan, nilayon ninyo. Ikaw na nga nanalo ay. Iyo na itong kwarta ito, nandito ka na pati sa kabila. Hindi ko kailangan. Ay, batayo mo. Hey! Ituro ninyo kung sino nagtulak. Hindi ako kasali dyan. Tinulak ako, ituro maganti ako sa lintik na yan. Ay, naku, tasig ko rin yan. Natulak ko rin yan.